Hi guys! Andito tayo para sa pagluluto ng atay, chicken liver, at haluan natin ng baboy. So this will be called chicken liver with pork adobo. Kaya ipapakita ko ngayon ang ingredients. Ito, syempre yung atay and heart of chicken. Okay? And then, ang ingredients ay garlic, red onion, carrots, peppercorns, vinegar, soy sauce, a little of salt if needed, and then 1 tablespoon of brown sugar, and then 4 pieces of potato, and then 8 pieces of eggs. Kasi i-boil ko ito ilalagay ko pagkaluto. Ito po ay paparis natin dito sa lutuing ito pagkaluto, pag nag-serve na. Okay? At ako'y lilinisin ko yung mga ingredients, then I will show you how to cook. Ito, pinakuluan namin. These are 8 pieces chicken eggs. I-boil natin 8 because may mga workers kaming 4 today. Para sa kanila yung 4, para sa amin yung 4. And then, ito naman ay nagpo-proceed sa kanyang work. Naghihiwa na si Mr. Chef. Ayan. See that? Ayan. Ganun pala niya hiniwa. Matigas pa. Galing sa freezer. Ako naman ay tutulong sa paghiwa ng spices. Yan. Tingin ka nga. Yes. Oh my God. Eto na guys yung ingredients na nalinisan. So, eto na yun. Chicken liver, chicken heart, pork belly, garlic, red onions, carrots, potatoes, bay leaves, peppercorns, salt, soy sauce, brown sugar, and vinegar. Ayan, at ang idadagdag lang ay yung mantikang panggisa, and then tubig, and maybe I will be needing also a little bit of cornstarch later. Okay, let's start guys. Let's start the cooking. Paumanhin lang po kasi medyo maingay po ang paligid dahil may naghahalo po ng simento. Okay, kaya hindi tayo mag-wonder kung medyo maingay. Sindihan natin. Cooking oil. About 2 tablespoons. Hindi natin kailangan ng maraming mantika kasi magmantika naman itong ating pork. Isisimula natin itong ating pork sa mantikang konti. Ayan. Ayan guys. Masisi lang. Ngayon itabi natin para matanggal yung mantika. Ayan. Medyo nag-golden brown na. Ating tanggalan ng taba. Super maraming taba. Mag-iwan tayo ng babahagya para sa panggisa. Ayan. Basta lang merong konting mantika. Okay na yan. At ilagay na natin ang ating bawang. Sunod na natin ang ating red onion.
Hintayin natin maging translucent ang onion. Ngayon, i-dagdag na natin ang carrots. Sundan ng patatas. At paghalu-haluin na. Like that. Ilagay na ang chicken hearts. And the chicken liver. Wow. Nilagay ko na yung peppercorns na freshly crushed peppercorns. Then laurel. Pampabango at pangpawala ng lansa ang bay leaves and the paminta. That's why. Yan. Ilagay natin yung pampalasa, yung toyo. Yan. Kayo na po ang magtansya kung ilan yung niluto nyo. Mas maraming toyo. Tansyahan na lang. And then, yung, sa akin, this is 1 kilo of meat. Nilagay ko is half cup of toyo, and then of course the vinegar. Ayan. Ayan, hindi ko muna haluin. Let it simmer. Ilagay ko na rin ito, and then I will simmer. Make it. Okay. Then cover and simmer it for 20 minutes. Guys, para lumapot, maglagay ako ng flour, konti, mixed with water, konti lang, para lang pampalapot ng kanyang sauce. 2 tablespoons. Guys, naghalo ako ng 2 tablespoons of flour para medyo mag-creamy yung ating sabaw. Ng ating sabaw, ngayon, hahaluin ko siya. Ayan. Haluin. Tigas pang patatas, so magkakal ako ng tubig, kunti. Galing sa takuri.
Dagdagan natin ng half cup. And then let it simmer again for 10 minutes. Okay. Ayan, tingnan natin ang ating niluto. After 20 minutes. Ayun, malambot na guys ang potato. Luto na ito. Good, nice. Nice naman. Maganda ang texture ng sabaw. Ayan, oh. Creamy. Meron siyang body. Yan ang gusto natin. Pero ang ginagawa ko dito para lumasa at maging starchy ang kanyang sauce ay ganyan guys. Ganito ang ginagawa ko. Yung mga patatas, potato slices, i-crush kong ganyan. Kita ba? Kina-crush kong ganyan. Ayan guys. Ayan. Diba? Oh, so creamy. Look at that. Wow. So yummy. Oh. Oh. Tignan ko. Okay ba? Ang lasa. Okay. Perfect. Wala nang kulang. Okay na. Hindi ko na siya lalagyan ng asin kasi maalat na. Okay na siya. Perfect na talaga. Okay? So, patikmin ko ang aking asawa bago ako magpaalam para masabi niya kung anong sarap ng niluto ko. Okay guys? Okay. Ito na. Hey guys, nakalimutan kong ilagay itong boiled eggs. Ito na ang boiled eggs. Ipaibabaw or ihalo. Pwede. Ayan. Ganyan. Ilagay nyo halimbawa nandun kayo sa party. I-arrange yung mabuti. Ganyan. So, ganyan lang. Paibabaw or ipaalalim nyo. Ewan ko kung maano nyo ilagay yung itlog. Ganyan lang. Basta ang importante may tig-isa kaming iparis mamaya pagka kumain kami. Kasi 4 workers plus us 8. Si JR, si Mondo, si Rafi, si John Mark, si Marco, si Gian, husband ko, ako. Akin na lang yung broken. Ayan. Tapos na ang niluto ko guys. Okay? Thank you so much. Sana naibigan nyo. Sana natuto kayo sa pagluluto. Sa aking mumunting simpleng pagluluto. Ito ang style kong magluto nitong chicken liver, heart, and the pork belly adobo. Okay? Okay. Kukuha ako ng ipatikim ko sa asawa ko guys. Para makita natin kung masarap ba talaga. Yan. Okay. Okay. Taste it. Tell me how it tastes. Sarap? Sarap. Anong sarap niya? Pati nga pusa nagkakawag na Gusto nang kumain Oh? Oh. How is it? Sarap. Naku, nandyan ng pusa. Oh my God, naamoy ng pusa. Favorite niya yan. Liver ng chicken. Sarap. Yummy. So, magpaalam ka na Paalam na. Bye-bye. Bye-bye guys. Thank you so much. Take care. Love you guys.